Okay, assalamualaikum. So, ginaman to di tadi mau dalaw tadi mangikat na may kape pera pagkatuta sa risky. Yang kaya aroy na miat unay sa kuan. Bay ko dalan. Pero adjuk buto kana basa kani miang dalaw miangikat kadi ko mataw. Ana migera kan say. So, migera sila di kunalin sungaran yan na salamat. Bala sangon wala sa mala balas. So, kaya pa ako makasawalay nakatan. Pero ako supuda kani kanong piapangaram kadi ko mataw bangaram. Katatan na pagaraman yan may kapangistaring tasiranon katatan sirang ngarang ora dia aroy na balagi kay gito sumikadakdagal na dito sukuan gagatusan na dito unta yung mga diferensiyetera na pero di na misa mambiki di na buyo na miya para makapikatan na mga alaw beremudang sira ni isa na mga alaw na mga itoon katatan sira na may staring siranon sira ni man bida katan. Pero di ko rin mataw mga ram na supdangatan. Pagupisa, usakan din na nabalang diniritso na muna. Di na, mapasad na supman so kayo niyan. Mapasad na, ay misaki din na. Kaya nga naman namin so palapa ng buyo nun mambu. Katan sira na may staring katan. Katan so pang malakas na may palapa. Pwede may kapirat mong buo ng kadikada. Din kisamian. Katan, linis silisig siran ron. Ang siran mabuyo-buyo. Para sila kapala Pero di mo na maririg mabusungo ko na no so tindihan nun. Si tanong na ni Tinder si ko kara nagkatagun mambusa kuan lana so katatan napekakaulong tano sira makatipu auto di sira pamsik mambu pero miat titi nadugod makan sa aroy di pa juga makan ako sa aroy di naman nikidiron apa sa kitidiron na diuron matao katatan so mo na kuang buwan na to pagkatuon ako nung giram yung udal ako sa kambing giram yung kita ko sa kambing naman to nakili ko mataw maudal may alipat takata na may staring sirano na yung tanong ka di bumati maganda na yan an maumalot to pero kaya tuloy meron kaya kami nigugaan upaman nagirap ko dali-dali tanay mo uding gugaanan apa kasi karantan ginarip sigara meron na din so ipugindro so to yung mamuto siya may piyama sa unisite apa yung nakumna yung maputero na dito nga ding ditero nga di mo maputero kan katan may staring on may loto basta lagi din na medyo kwan din medyo may kakakwan na malumiyalotod na napay kakauntaon katatan na miya onon picture bubud na nan kata sa video niyan so kaya uniyan katakan panakwan niyan oto sput pan sa kapeta ay mapasad na prepare kami kami na now minitaman sukudin mabuga kwan miya lakab subugas kapi niya ni tam na dito salamat upimintayin taman saya na high five tano mag-heart ka na sa umiya posto di video salamat